ayaw ipagalaw ni defense secretary Gilbert Teodoro ang pensyon ng mga kasalukuyan at retiradong sundalo at ayan balaon oh, daming nagko-comment oh. ako rin pinalaki ako ng yaya pinalaki ako ng uh, oh, di ba oh. uniformed personnel pero giit niya, posibleng hinga ng kontribusyon ang mga bagong pasok sa serbisyo nasa frontline ng balita niya si Mayan Los Baños Sumalang si Secretary Gilberto Chodoro sa confirmation hearing ng Commission on Appointments para sa kanyang ad interim appointment bilang DND Chief. Sa mga pagtalakay, nakiusap si Secretary Gibo na kung maari, pahupain muna ang emosyon ng mga military and uniformed personnel. Pero ano ha, nakaka, nakaka-worry ho itong, ano, ha? itong uh, uh, revelasyon ni Gibo, ni Secretary Gibo. Pahupain daw muna ang emosyon ng militar at saka ng kapulisan. Ibig sabihin, di ba? Sinabi ko na sa si inyo yan eh. Alam nyo, wala pong biro. Every time na nakakamit ako ng pulis. Ewan ko ba, sabi ko nga, eh, ginagawa ko lang naman yung aking trabaho na kasi nanditiwala ako sa... Alam nyo ba na napakahirap ng pulis? Alam nyo na yung... yung basta, ang dami kong kwento dyan na talagang... Kaya nga eh, alam nyo kung bakit nagiging tiwali yung ibang mga pulis? Kasi ayaw nila na maghirap marami dyan na nagtatrabaho talaga ng matino, naghihirap, tapos eh, nababaon sa utang dahil sa dami-dami ng binabayaran. Kaya tuloy, may mga ilang pulis gumagawa ng katarantaduhan. Ikundin na natin yun. Pero ang daming mga pulis na nanatiling matino. At every time na meron kuma na akong nakakamit o naka-encounter na pulis, lagi sila nagpapasalamat dahil daw pinaglalaban natin itong mga pulis natin. Alam nyo, maniwala ako kay sa akin, wala pa ho ako masyadong nagagawa ko hindi nag-iingay lang. Pero sinasabi ko sa si inyong paulit-ulit, iba na ang loob ng mga kapulisan natin, even yung mga kasundaluhan natin. Ito, e, eh, kinoconfirm ni, ni Gibo na talagang medyo, medyo iba na Iba na ang, ang pakiramdam ng mga kapulisan natin ngayon, tsaka masundalo. ...o bago pag-usapan ang eksaktong numero at kwenta sa sisingiling kontribusyon sa kanilang pensyon. The exchanges have been quite emotional. Let's cool down passions well so we can really talk numbers in a less volatile environment and not right now where we need each and everyone to be at the top of his or her game. Yun po ang aking pakiusap sa pagdinig. sekretaryo Gibo, marami salamat. <laughs> dahil dyan talagang hahangaan kita. Naku, naku. De, totoo na marami marami salamat dahil ipinaglalaban nyo yung mga matitinong pulis, matitinong sundalo natin na nagpapakahirap. At talagang delikado ang buhay. Marami tayong ganyan. Marami tayong, uh, kasi sa Pilipinas talagang hindi na da-appreciate yan. Kaya ako nga, nung, nung mula nung nagkaroon ako ng vlog, isa yan sa mga hindi naman sa advocacy ko kasi pagka tarantadong pulis madaling mag-trending eh pag tarantado yung pulis di ba madali eh. gumawala na katarantaduan ng isang pulis kukundinahin na siya ng buong Pilipinas o, tama naman bakit marami kasi talaga namang uh, na dedehado yung ganung pulis at marami rin naman mga Pilipino ang ang may sama ng loob sa mga tarantado at abusadong pulis tama mali di ba pero, sabi ko nga, hindi lang kasi nabibigyan ng chance ah, yung mga matitinong pulis. Yun ang totoo dyan. Marami dyan, matitino, nagtatrabaho na maayos. Alam nyo, eto ah. No. <laughs> may kwento nga sa akin isang kaibigan ko. Sabi niya, Sir, alam mo ba, itong isang ano namin, kaibigan namin, nakulong. Sabi ko, bakit? Huli. Anong huli? May, may ano, merong sisi kula-sisi. May bet ka. Ah, oh, ganun ba? Pag sa pulis nahuli ka, may bet ka? Oo, sir. Ganun sa amin. Totoo yan, ha? Ganun pala sa kanila, sabi ko. Bakit yung mga sekretary? Ay, mga senador, mga kongresman, ay. Kahit may kula-sising, ay. Hindi nakukulong. Yun nga, ang amper, eh. Hindi, hindi naman sa amper. Hindi. hindi naman sinabing amper. Hindi naman sinabing amper. Di totoo. Pagka na nahuli ka daw sa kapulisan na may kulasisi, napatunayan, kulong ka daw. Ah, talagang meron daw siyang kasamahan na nahuling nakapatong. Kulong. Kasi nga, hindi dapat ganyan ng pulis. Tanggal ka na sa trabaho, kulong ka pa. Oh, hindi lang nababalita yan. Siyempre, hindi na kinikwento yan. Pero naawa sila kasi yung pinagpagura nila mag-training, ang tagal-tagal ng umaaten ng araw-araw na uh, trabaho nila. Tapos dahil lang sabi nga niya sa kalimu, sabi ko, hindi talaga worth it. Kasi nakikwento kami about love life. <laughs> hindi talaga worth it. 15 minutes na sarap. Inu sinayang mo yung, yung, ano mo yung training mo. Sinayang mo yung pension mo. Sinayang mo yung trabaho mo. 15 minutes na sarap. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, buti nga suma anong pa, eh, tumagal pa ng 15 minutes. Eh. Paano kung 5 minutes lang 'yun? <laughs> hindi isipin niya 'yun, ha? Oh. Sabi ko nga, grabe naman pala din sa inyo. oh sir, grabe rin sa amin hindi hindi biro. Alam mo na isip ko kagad doon. Bakit yung mga kongresista may anak na nga eh, nahabol pa nga, nga nung anak eh. ayaw pang <laughs> ba? Diba? Hindi ko na lang sasabihin, meron na akong kilala, ano eh, governor eh. Mahilig sa bata. Hindi ko na sasabihin kung sino. Eh. Ang siste, magdadala ng mga artista. Ng mga bata. Mga baguhang artista. Wala walang magbabanggit kung sino yan. Walang magbabanggit dyan. at sa talagang ano, talagang mga bata. Ito hindi, hindi ako nagbibiro ah. Mahilig siya sa batang malaking bulas. 16 years old. Walang magbabanggit. Iiba anarot ah, i-block mo 'yung magbabanggit ah. Grabe, sabi ko nga, kakaiba itong ano na ito. Hindi, sabi, kakaiba talaga. Kasi, nagulat ako eh. Yun ang tipo niya. Paano ko nalaman? Eh, ki kilala ko yung babae. at, at tanggap nila, tanggap nila na hindi sila isa. Mga tatlo sila. Ang lupit. Kaya pa ba niya ni Gob? yung tanda-tanda na niyan. ang palagay na ang loob ng mga sundalo sa isyu ng MUP pension dahil ang proposal niya walang gagalawin sa pensyon ng mga retirado at kasalukuyang nasa serbisyo. Ang sisingilin lang daw ng kontribusyon ay yung mga bagong pasok sa serbisyo. Hindi hmm. naman po ako nag-o-object. Actually, yan ang pakiusap ng iba. Marami akong pulis na at sundalong naririnig. Yan ang pakiusap nila. Yung mga retired wag nang pakialaman. Okay? Tapos yung mga nasa serbisyo na wag nang pakialaman kung gusto nila yung mga bago. Yun ang bawasan ng pensyon. Bakit kanyo? Kasi tinanong ko yan, bakit naman ganun? Ang fair naman yun. <laughs> Doon sa bago. Eh kasi ganito ang, ang uh, logic niyan. Kasi kung bago, ibig sabihin, bago ka pumasok, yun yung mababawasan na pension. Kasi si, alam mo na, bago ka pa pumasok, bago ka pa nag-training, alam mo na na ito na ang pension hindi ka nagulat. Ibig sabihin, tinanggap mo na na meron ng kaltas yung pension mo bago ka pa pumasok ng kapulisan o kaya kasundaluhan. Alam mo na. Okay. Ngayon, you like it, accept it. If you don't like it, then don't, don't, don't join us. Kesa naman doon sa mga uh, training na o kaya nasa serbisyo na at biglang magugulat babawasan ng pension. Yun ang sinabi nang mga ito rin ang sinasabi ni Gibo. Kaya tama tama nano -na -na ko eh, sabi ko nga ay salamat. Tama rin ako dun sa kasi iniisip ko kung tama ba 'yung narinig ko dun sa mga nakakausap kong opisyal na sinasabi nila eto ang gusto namin mangyari. Huwag nang pakialaman 'yung nasa serbisyo na at saka 'yung mga retired na. 'Yung mga gustong bagong pumasok, then go. Bakit? E, tanggapin nila. Pumasok sila eh. Eh kung ayaw nila, di wag na silang pumasok.